Good morning guys! Breakfast muna tayo dito sa Canvas Hotel. Today is our 5th day here in South Korea and 2nd day here in Busan. Dito sa may Haeundae Station yung meeting place natin para sa Busan Highlight City Tour. Medyo maulan today saka malamig. Ang una nating pupuntahan ay yung Haeundae Blue Line Park Sky Capsule. Excited ako dito guys kasi nakita ko sa mga vlog na parang ang ganda niya. Saka nag-book na talaga ako sa Klook ng tour na may kasamang ganito na Sky Capsule para sure na magkaroon ng slot. Kasi pahirapan daw kumuha ng slot dito, laging fully book or kaya pag yung hindi maganda yung weather, hindi natutuloy yung pagsakay dito sa Sky Capsule. Bali, yung mga kasama ko dito sa tour, 4 kami per capsule. Lahat nung 3 kasama is girl. Yung 2 magkasama para silang European yata. Tapos yung isa, Western. Medyo matagal din tong Sky Capsule, siguro parang inabot din ng halos 30 minutes. Saka nakaka-enjoy din dahil ang gaganda ng mga makikita mo, mga bay area, yung mga formation ng rock sa seashore, yung sa alon ng mga tubig. Tapos ang cute pa ng design ng nakakasalubong namin ng mga capsule din. After dito sa may Sky Capsule, ang sumunod naming pinuntahan is itong Cheongsapo Daritdol Skywalk. Sobrang lakas ng hangin. Nung una, iniisip ko kung tutuloy ba akong maglakad hanggang dun sa gitna pabalik. Kasi medyo takot ako sa heights nga, saka yung mga glass na tapakan, medyo may phobia kasi ako dun eh. Ang ganda rin kasi nung view na makikita dun sa gitna. Talagang kinonquer ko na lang yung fear ko. Tumuloy-tuloy na lang ako. Tapos ginawa ko na lang yung technique na isipin ko na hindi talaga yun yung glass na tapakan. Na parang naglalakad lang ako sa ordinaryong daan. And sumakses naman tayo. Dahil nakarating ako dun sa gitna hanggang dun sa dulo pabalik. Ang ganda kasi nung experience dahil ang ganda ng mga makikita mo na sceneries dun sa gitna ng skywalk. Sobrang lakas nga lang talaga ng hangin, kaya nung nag-selfie ako para sa reels, parang wala akong magandang picture or video dahil linahangin talaga yung buhok ko sa lakas ng hangin ng araw na yun. Picture perfect tong view ng Daritdol Skywalk sa malayo. Dito nga pala kami maghahanap ng makakainan for lunch. Then, ang pinili ko na lang na kainin is puro fish para medyo healthy. Ang gloomy ng weather ngayon, saka may kaunting rain showers, saka sobrang lakas ng hangin. Sumasabay talaga yung look ng sceneries dito sa mood ng panahon. Ang ganda ng view, nakaka-relax yung tunog ng hampas ng mga tubig sa mga bato. After namin sa mag-lunch dun sa may Blue Line Park, dito kami next pumunta sa may Oryu-do Skywalk. Nung pagbaba namin dito sa may waiting area ng Oryu-do, sobrang lakas talaga ng hangin. Yung parang sinasabi na ng tourist guide namin na okay lang na wag na daw kaming pumunta dun sa pinakataas, dun nga sa Skywalk, kasi sobrang lakas ng hangin. Dun lang pala si area na yun talaga sobrang lakas ng hangin. So sabi ko sayang naman yung tour kung hindi ko makikita yung look sa taas. Pumanik na rin ako. And sobrang ganda ng view. Tapos yung Skywalk close dahil nga sobrang lakas ng hangin. Pero okay din naman dun sa entrance ng Skywalk eh. Ang ganda din ng makikita mong view, lalo na yung famous na 2 maliit na island. Saka nga itong mga formation ulit ng mga rocks.
Ito yung isang reason kaya gusto kong makapunta ng Busan kasi kung sa Seoul parang mga city, tourist spot, ganyan, mga lively na areas. Dito kasi sa Busan, parang kung gusto mong makakita ng mix ng nature, ng mga building, tapos ng mga dagat, dito ka magpunta kasi nga nakaka-relax. Sobrang low-key yung vibe niya, saka peaceful. Dito daw sa Busan yung biggest fishing market and seafoods ng South Korea. After sa Oryu-do Skywalk, dito naman kami sumunod pumunta sa may Huinyol Culture Village. Ito daw yung parang Santorini ng Busan, South Korea. Binigyan lang kami ng 1 hour free time para mag-ikot dito sa may cliffside. Naglakad-lakad lang din ako. Naghahanap ako ng pwedeng mapagpicturan or kaya kung may magandang coffee shop, makatambay. Hinahanap ko din yung view na overlooking yung buong area. Nung una, akala ko ito yung area na maraming colored houses. Doon nga rin sa cliffside or sa ibaba ng mountain. Pero doon pala yung sa next namin napupuntahan. Mahaba din yung area na pwede mong lakaran. Tapos nakarating ako na doon sa pinakadulo. Yung pinakadulo, aakit ka pa ng siguro ilang steps. Nakakapagod din. So ito yung pinakadulo niya. Yung parang may balcony na sisilip ka. Tapos makikita mo yung buong bare area. Tapos, medyo napagod na ako nung nasa dulo ko. Kaya umupo muna ako sa parang benches na steel. Then bumalik na uli ako doon sa kung paano ako naglakad kanina papunta dito sa dulo. Bumalik na rin ako pa balik ng meeting place. Then na-realize ko wala yung remote nung tripod ko. So sabi ko hindi pwedeng mawala yan kasi hindi ako makakapag-picture ng maayos kung hindi ko makikita yon. So parang nirecall ko kung saan ko siya naiiwan. Sabi ko baka doon sa may inupuan ko nga na steel benches sa pinakadulo. So kahit nasa kalagitnaan ako ng pabalik, bumalik uli ako doon sa kung saan ako umupo. Tapos sobrang nagmamadali ako kasi baka nga maiwan na rin ako ng mga kasama ko dun sa bus. Tapos sobrang nakakahingal. Pagod na pagod ako, inakit ko ulit yung mga concrete steps. Tapos buti na lalaking pasasalamat ko, nakita ko nandun pa. Nakita ko naman, so natuwa na rin ako kahit sobrang hingal na hingal ako sa kakamadali. Tapos nung pabalik ako, hindi na ako dun dumaan sa ibaba. Dun ako sa mismong road, sa kalsada, dun sa taas. Parang shortcut, para mas mabilis ako makabalik sa meeting place. So ayun, kahit hingal na hingal ako, at sabi ko, nabalikan ko naman yung nawala akong remote ng tripod. Tapos nung pagbalik ko dun sa meeting area, ako na lang pala hinihintay ng mga kasamahan ko sa kanong tourist guide para pumunta naman kami sa last na pupuntahan namin. Nakakatuwa nung nakarating na kami dito sa may Gamcheon Culture Village kasi kala ko talaga yung sa may Huinyol yung area kung saan maraming colored houses dun sa baba ng bundok. Ito palang Gamcheon yon, kaya ang una-unang hinanap ko dito sa may last spot namin is yung saan magandang mag-picture na overlooking mo yung buong colored villages sa cliffside ng mountain. So tinuro naman ng tour guide kaya nagpunta agad ako. Yun talaga yung una kong ginawa para makapag-video, makapag-picture. Then yung Huinyol pala saka itong Gamcheon Culture Village noong 1920, bali ito yung house settlement ng mga labor near Busan Port. Pero nung Korean War nung 1950s, dito rin lumipad yung mga refugees ng war. May pagka-Baguio feels tong Gamcheon Culture Village kasi nga nasa elevated siya na area tapos parang nasa itok-tok siya ng mountain tapos malamig din yung weather. Naglakad-lakad lang din ako. Pinuntahan ko rin yung isang bake shop na suggested nung tourist guide namin. Then nung makita ko yon, medyo mahaba yung pila, pumila na ako dahil gutom na rin naman ako. Gusto kong matingnan yung specialty na pastries nila. Then nakabili ko ng 2 klaseng bread. Tapos yun na yung minerienda ko. Mas maliit itong area ng Gamcheon compare sa may Huinyol. Then puro shops, saka mga cafes din, saka mga souvenir shops yung makikita mo dun sa mga gilid. Then ang daming mga tourist din na nagpapapicture. I think maganda rin to pag gabi kasi kita mo yung mga lights ng mga establishment doon sa gilid ng baba ng bundok. Pero sunset pa lang kasi kaya hindi na kami aabutin dito ng gabi siguro dahil 6 PM yung alis dapat namin dito eh. Then mga 5:30 siguro medyo may araw pa. Umalis na kami doon sa may Gamcheon Culture Village. Tapos ang ina-expect ko doon kasi sa may itinerary na pinila pa namin,
doon ako nagpa-drop sa may Busan Station. Pero dahil pala wala naman daw masyadong, ako lang yata yung bababa ng Busan, doon na lang, nag-decide na lang yung tourist guide namin na lahat doon bababa sa may, kung saan kami nag-meeting place kanina, yung sa may Haeundae Station. Pero sabi ko, kinausap ko na lang yung tourist guide kahit nosebleed. Sabi ko na meron kasi akong 7 p.m. na schedule ng train to Seoul from Busan Station. So, pwede bang doon na lang ako magpababa sa may Busan Station. Kahit ako saang area na malapit sa Busan Station, willing naman akong mag-bus dahil convenient naman din kasi mag-bus doon sa Busan Station na para rin sa Seoul. And basta mayroong neighbor map, ganyan. So, ayun, pumayag naman yung tourist guide. Nagpababa na lang ako doon sa may malapit sa area na bus station, malapit sa Busan Station. Siguro mga 15 minutes lang naman din yung biyahe. Then pagbaba ko ng Busan Station, sabi ko doon na lang ako sa Seoul siguro kakain dahil medyo busog pa naman ako dahil sa kinain kong bread doon sa may Gamcheon Culture Village. Nakakatawa kasi nung nandun ako sa loob ng Busan Station, hinahanap ko yung area kung saan i-check mo yung schedule mo dun sa LED screen na katulad dun sa may Seoul Station. Kala ko kasi sa Busan Station yon. Tapos hanap ako ng hanap, hindi ko talaga siya makita. Bigla ko na-realize na sa Seoul Station pala yun, yung may mga pahabang LED. Nasa Busan Station pala ako. So ang natandaan ko lang yung cafe na pinagkapihan ko and bread yung kahapon na dumating ako dito. Tapos mga 7 p.m. sumakay na ako ng train. Then sabi ko mga almost 3 hours din naman yung biyahe. So pipilitin ko na lang din kung makakatulog ako dahil mga before 11 na siguro yung dating ko sa Seoul. So baka medyo late na. Napipikit-pikit ako pero hindi naman din ako makatulog. So yun. Pero ang convenient pa rin ng biyahe. Hindi naman ako nainip. Tapos hindi rin nakaka-stress nga dahil hindi magalaw yung train tapos tuloy-tuloy lang, walang aberya. Then, ang galing pala ng isa sa maganda dito sa eSIM ng Korea, like sa Japan, pag gumamit ka ng eSIM, sobrang lakas ng signal. Then, never ako nawala ng signal kahit yung train dumaan sa ilalim ng bundok. Yung mahabang, puro dark lang yung makikita mo. Ang lakas pa rin ng signal ng eSIM niya, hindi siya nawawala. Ang galing nga eh. Correction, mga before 10 p.m. pa lang dating ko kasi 2 and 45 minutes lang yung biyahe. 7 ako umalis ng Busan. So, eto, nakarating na ako sa Seoul Myeongdong ng before 10 p.m. Gusto ko sanang dumaan ng church, ng Myeongdong Church kasi nga, isa yun sa itinerary ko. Pero dahil nga 10 p.m. na, close na pala siya. So, nung pagbaba ko dun sa station na malapit sa Myeongdong Cathedral, nilakad ko na lang yung night market. Then, gusto ko na rin maghanap ng mabibili ko ng pasalubong nung gabi na yon. Pero naghanap muna ako na uli ng mga kainan. Hinahanap ko uli yung favorite na chicken barbecue ko kasi ang sarap niya talaga. May mga nakita kong mga pwedeng bilan ng pasalubong pero dahil na parang medyo nahahapon ako na or parang pagod na rin. Sabi ko, sige bukas na lang, last night na lang ako bibili dito sa Myeongdong kasi mas sisipagin ako or mapipilitan ako talagang bumili na dahil last night ko na nga para makapagpahinga na rin agad at makabalik sa hotel dahil bukas maganda yung pupuntahan natin yung Nami Island and yung Garden of Morning Calm. Ang dami ding mga ganap dito sa Myeongdong Market. Iba-iba rin sila ng style. Merong yung ibang nagtitinda, kumakanta-kanta, tapos may mga nagbabasking din sa gilid. Tapos meron pa akong nakitang ito yung parang naglalaro ng Squid Game. Ang galing. Parang totoo talaga. Then ayun guys, nag-train na lang uli ako pa Itaewon Station para makabalik ng hotel. Then nakakain naman ako dun sa Myeongdong ulit ng barbecue na favorite ko. Good night na guys and excited na for our last day tomorrow here in Seoul.